Aling ilin eh. Ito kumindirugikan kita ba kuno kugkag. Ganyan to, yung seryo na mga kalag dito. Paglubog din na, mga kalag. Katod lagi kuskuan. Katong na yung mga upos-upos nga kandila tanan. Gikas pag kamatayan tud pag 40 gipatod man nila gisugo ra man pug di. Tulong ra pug ko. So, sigas mga kalag. Ito gibutang sa tungod sa panty ni mama. Mami nang istorya. Karon mo to na pagkus kapilya. May dak mo tabang nagluto o mas pagkaon kay mulayas na pug ko. Atong tabang kung decorate nila karon Zinaida. Malagi to ganiha. Gikan ko sementeryo, nakapid ko mga kuanlas. Ang mama, nda susog kung tatay. Kita ba ko nakugag? Tiaw. Karon pasubida na pug ko. Mo to na pug ko. Among kapilya kaysa among kapulungan ron, among mang pakanon. Amo pang dekorasyon. Amo pang kami decorate sa simbahan kay may saligugma. Manang musibida na pug ko na saka na po si babaw. Saka ato ko sila kaaban na mo sa cluster. Grabe bitaw nung karong adlaw sa usa ka pagka December murag adlaw ko adto ko pudyo kalilak sa may katong nag sponsor na magdugtong dagat paguli sugod na pod sagdira okay ra ikan kong nangahoy kailangan po kawas ang time sa pagkahoy kaya naman ko kuha ra mo rin na po ko daris simbahan sa kapilya. Jen! Tuan man siguro. Apas na lamang ko sa kapilya. Namang kapilya na. Senior San Agustin. San Agustin Chapel. Ano ba ito sila dari? Basta January katapos ang release amo lang pakanon amo pong hiloon amo pong decoration nun hangat. Pwede rin kamu tong-tong dyan. Na. Si Senyor San Agustin. Sobrang ban San Isidro. Santo Niño. Na. Among leader cluster si Vicky Burato Tutor ay. Ano prang paspas nila kaw kay ingin mo magalas 4. Dato amo namang nakuha na siligan na lang. Tawag mo ko si mong bayo, may tawa man padlaki. Di na ipa na may iro sa di padlakan. Ato sila kauhati sa iro. Kana mo ni sa Isidro Labrador magdadaro. Kani isa Kani kana San Roque. mo man San Roque di ay. Abi San Roque. Kana sila Vicky dugay na kadani. Kailas mga Santos. Santos. Ang nahilhan kadto Senyor San Agustin kana Kani lagi sa Santa Cruz. kani Santa Cruz. Cruz. Wala di ko kailas mga kuan sa si Kani si Miri. Mo Jen? Oh lagi. Santo Di Niño. lain nandan ni kalipat ko giingon ni kuan. Giingon ni Lourdes. Lourdes na. Kana kanang kana. Kala ko ilan na Jen.
Mau man siguro na isang rookie. Ani? Tuwa lang sa Ako jadi magsalukin na iro. Nanad na. Wa nabi. Ang mayro. Si Ko Andre kanan ay si Oo, ikaw dito na Ako nga Santos. naman na libro. Sa yung buhaton ki? Manilhig? Sa rin mo silhig? Di ah. Andohin sa barangay, puti alis siya una. Pamalisuri sa una. Tabang sa ko nila. Isaban ko. Nga, mga guwapa lagi yung buwak isa man eh. Sinalalay. Nagkagumida na to. Buwak sa kwan. Hindi na yata. Kinsa. Hindi na. Dahil mga duko. Yung nag-class na to. Kami di na naman sa batin. Kasi kapag yung batin. Isa ni. Oo, iba na sa atin naman. Wala pang masanta. Bug. Ano yung kapilya? Mag-vlog ko muna itong kapilya. Oo, ating kuan. Amo lago ng masjid. Oh, hindi nang kumagta. Ano man to? Labog din. Kamot man. Ay kamot. Uy, ay sorry. Bagong sinin ko, di ba? Ano na? Buwan.
Ay, maulagrig mga plato dito. Dapat, kasama yung piki, gawas natin eh. Piki na, ha? Gawas nila. Kasi ba naman na ako na? Kasi hindi mo rin ako Gawas, hindi kayo mo may gamitin. Kasi katulad sa ngayon ako wala. Ha? Matulong ka. Hindi na. Dahil sa desisyon. Masunod pa. Maalala. Mauni. Hindi ni gawas na ni kaya ato mapanood niya. Kaya wala kusina. Ini ang mga kapila, sityo puti. Ano naman ni? Kanang buwas naman ni. Basa. Hindi na ako magkasal. Hindi magkasal oy. Kaling simbahan na nari magkasal na nari magkasal. Sa kami pagkakas na mo 1995. Juan, Biren. Karan. Ha? Biren, nakaran, anak nito. Si Lilia. Sabayat ba? Si Juan, sino ba? Frankie ba? Hindi ka ba hindi pa kasal sa una? Dito, dapat sa kasal. Oo, kay Juan man. Oo, si Juan, tuskasin mo sila. Patutuo sa una, di pwede, di ba? Lagi, mo sa una. Ikaw, kini may kasal? Galipod? Dani? Dani ko may kasal? Una kami. Sibilin, ikaw ba naman? Siya ka. Special ka. Sasali ka. Yung 25 na dali kasal. Yung simbahan na. Ibang mga simbahan na. Sa pagkakas ng pakundan. Ipayag na mo. Ano may simbahan na di ba din? Para ano niya? Ha? Sina na din, di ba mo kung sila kasal? Ganto nila? Kung ano din yung simbahan na? Kung matao pa niya, kung ano niya, antik na. Gani, baka nalis. Oo, may mga basang nalis. Kani maso. Kasuan mo. Ito, may simbahan na. Sigili ka, dani gibuntagan. Dani gibuntasan, dani sigili ka gikuanan. Baptismal. Ha? Ay,
Di si Billy terdali kebajakan terus dia lungsud-lungsud. Mat kay Mang Huami. Lampas lagi. Kenapa lampas sudah besar? Mau lagi kana bitaw eh. Kami sa bahala bigi, sige. Sabi kami na kami bahala bes. Naglapason na. Oh, ibong jalit. Kali sila nagjalit tres man eh. Wa ka masalig ng floor manager ko. Da. Dugay sa Manila. Ito. Pila ka buong building ang gilapas. Kanang anahala, abi ka magdingan na rin. Kapo kay siligan na naman to. Di ka kung naato siligin sa nadya. Pinsa at mo pandali kami may maglampaso. Hapon mo uli. Hindi nang pasok kayo na matamakan. Oo. Kasi alam ko ano. Wala. Kung ka nang umanatag mga wadana kita kung tamakan man. Biki ka garo kang doon. Dagan si Bilita, og si Herlin dan ni ay. Diba kasi bilang katuiging simbahan na din, kapilya ha? Tawad si Mikibaw bitaw, pila na katuiging nga mga kapilya dani. Kasi kat pagunda na, din naman ni. Andihin na ko gitasal. Dani may kipangkasal, tulo ni kaparisan. Hindi pagpamanzak ko ng Bilita panganay. Dinipod. Ang nabunsag ni kasal na mo kasi pagdikon mo. Pagdibusoy. Uy, Vicky! Kaya nagtatambo! Nagtambo! Ang isa! Kaya ako kaya magsundan mo ko na. Kaya ang sundan mo. Trako. Kuan ra. Ano siya yung kuranan? Oo, katambuhan man na. Di ako. Kung dyan namin nakuhanan mo? Kung dyan namin sige, bukan mag-rapon na kasi dito ako. Hindi ala. Sambit sa. Sige, ang pwede na po. Katagaan ba? Asam na pa rin. Nakapantay na pa. Ha? Pwede magsigid. Sige, magpunas na ko dahil mga lamesa. Hindi, maglatag na ko. Sige, kaya saan? Pinasan? Eh, para hindi ako na lang. Ikaw naman siligan na padungan to? Ha? Wala. Bukan na lang. Ito na pa po. Ako ko ba ligi? Hindi ko naligi paglabay nito. Ha? Ako naligi. Paglawan pa din eh. Ay kung bagay. Sige na. Ay ko, kung mabila na natin ikaw, saan na? Saan ba yun? Kalaman. Sino na ko na tapos Binta. Nabinta? Ano yung binta na na? Pasko pa no? Binta na kang Marso. Ang Marso. Marso 30. Ano yung pitsitsa? Okay. Wala yung lagi na. Pag ako.
kuha ng mga kuha. Hindi naman ko kahit parang ano, pintal. Naman sa manis mga kuha. Kinaanan na ni spatula ang datingin. Tapos may tapakagtinir. Wala Kasi lahat nagamit dahil niya. Ang may dahil sa ginger yan. Wala ba ikaw, hindi no? Kapilan mo na. So, sa mga ngayon, nagabas ako na. Parang siguro yun, ano? Anong ibang aw? Di mo ano kaya kung gusto na bumunta ba? Ano po kayo? Ingat tayo po sa mga design ko. Di ba? Bata pa ba dito? Uy, ako na Hindi mo ka kakuan. Ano ba itong manipinig? Oo, sila. Ibo mo kung Di ba kung sabihin man na hindi mo matulog-lubat na ko? Pero di ako. kan design ko. Pero nakakuha. Wala sa Kaya ulo eh. mo naglabad na kamo. Hindi, nga ini. Ako, ito ano, ito. Abay, ito dami. Ha? Ako bisa ko. Hindi mo ang kadahan, ikaw ang kanya, ba't ikaw ba dahil ikaw ang leader? Makalipad ko. Kung basta yung pagkukunan. Kaya kung sa'yo, kaya ka naman kita. Balik mo ba sila din ako? Ano ito sa iyo? Di mo bibikuan. Balik mo na po yun ha. Ang kakagos. Kaya. Oh, may sabay sila danas kami ko at Sabi, utusan. Ito. Kita yung magsiko. Ano na ako na? Ano na may Magkikitawa sila na niya. Hindi ko pwede magsikat. Oh, sila na Yung sinagsigami. Ay, asura na. Magkulang ka mga buka. Nagkulang ka mata. Magkulang eh. Ito sila. Dahil na mga uban. O di. Nagbuwa. Hindi ko malingkod ko. Hindi mo Tatok man ba? Mangungutan ng mga hindi. Ang bara. Ano ba sa man eh? Ang bara. Murag kami mo ibang tao. Ay, kita. Ano ba niya? Ay, pabutan ko ng ganyan ka na ay. Kaya, sila ba yung ito mo? Kuwata sila, oh. Tingwan sa kabiti. Ay, kumain na. Hindi sa ano ko ano. Di, wak kami butang daan eh. Wak kami na, di ka mali na ani. Pero hindi na naman eh. Oh, green na yung butang na rin na isip. Kaya ko aso ni si Kali. Oh, daan. Kaya ano sa ni? Magani. Ako. Dahil ang natuan. Sama. Sakay mo, Pi.
mo, 25 man. Kaya bilang ko man ni ana. Hindi na. So, Asal ni di asal mana? Gubak ada di sini. Gubak na. Oh, isang karang na. tantang man. Tantang sa amin. Ano ka ni? Sipa ang dyan eh. Ano na? Terus lagi kita sama isa to? Pawan pa na din? Ha? Pawan pa? Di mana kami ada kanila. Ada kami English may iwadaan mo Kay, patawan na rin ganito. Oo. Mga magsabi. Ha? Ikaw marunong. Stop. Tumba sa. Ha? Uy, ba dili? Kani kay tato. Tatlo na tasa. Okay. Ako. Ipato lang itabi. Itabi na po. Ito pangkod. Ay, pwede ba nila ito Igamit ba niya ito? Bakit ka dapat? Lami ko nga. Bakit ka niya? Ha? Labog laza naman na. Ato kay ugma sila sa design pa ugma namang labog. Kay basig ito parang ko anon. Tapos mo ka ng pin. Kaya naman silang box sa ila. Ha? Si Jang isang flower bisi ko rin dyan. Tau ka? Wala ko, sumpot na. Hindi na kayo. Ba't ang dito din? Wala ko ito na. Kaya po may green sa ito. Kani, bahala na sila mag-uto na naman din. Musa terus maripin ini kebuntag. Kena may jang buwak daghan. Na may isang buhok daghan lagi. Baka na bukin susugas naman dyan. Ha? Yung pailitan ay kanasimbahon. Yung dati ng mga time. But. Di lagi mga tagsi sa kaya nga. Ko, ni sa kanila kuno ni mo. Uy, dawa naman ang kuha.